So, hello mga kabash, it's me again, your beshi RC, and welcome to my channel. Ayan, so ayan guys. So, it's another boredom day here in our house. And guys, hindi ako pwede makagawa si extended ang GCQ din sa Davao City. So, pick ko makabuhat o mga kabuang karon guys. Ayan, so nakita lang na ako, by the way, kaganina ng Vontag. Ayun, kaganina guys, nakita na ko sa kuang gallery, manali ko yung video. It was taken last December, ayan, during katong appeal ko og city contest, which is Torotot, Torotot making or Torotot, the making of Torotot inspired costume. Ayan, akong Torotot guys, kaya ibuhat siya sa akong manghod. Ayan, it was bird-inspired costume. So, akong costume, may mga pako, perfect kayo. May mga pako, tapos tapos pa bird din, o gazini-inspired guys. Kaya na pako. Wak man, pala rin guys, pildi mo po. So, kato na nga guys, kato na dyan. Torotot-inspired costume, nga bird. Actually, ang pangalan to nga bird. Well, actually, basta-basta lang buhat, bird, nawala. Ano to siya guys? Bale, ang pangalan ato nga bird is CALADRIUS bird, which is also known as Snow White bird. Ayan, di ba? Snow White. So, wala ka na kung i-feel ka ito guys, kay white lang siya na. So, Snow White bird siya. Kung i-search nyo sa internet, sa Google, ayan, i-Google nyo yan. Ang pangalan natin is CALADRIUS, the Snow White bird. So, during that time, katong Roman times, mga Roman daw. O, di ba? Roman mo siya sa una. Ano daw to siya guys? White bird, bale, healing bird siya. So, napapanahon siya karon kailangan dyan itong healing. Kahit tungod sa kanang mga pandemic, wala pa siya nakakitag-healing tipag guys. So, wala pa siya na found ang pinaka-the best healing. Basin si CALADRIUS na katong the white bird. So, healing bird siya. Katadong sa una to, sa palace daw. Storytelling na ni guys ha. Sa palace daw sa una, kanada yung ginatawag nga white bird, the healing bird. So, kana siyang healing bird, nag-heal siya o kanang mga tao, as well as mahil po niya iyahang self. So, bongga kayo siya, di ba? So, sa panahon karon, kung makahil ka sa pandemic, posible nga matakdan ka. So, si CALADRIUS, posible nga matakdan siya, pero mahil po niya yung sarili. So, masin siya na. So, karon guys, ipakita na ako sa inyo ako ang experience, one of my best experience, katong nag-join ko og city contest, katong Torotot inspired costume contest. Kasi dagan mi ato. Wala akong gipalaran, kaya dagan mas maayo pa jud. Dagan po mga gwapo kay nga mga costumes, colorful costumes, tapi mga pa lights. Actually guys, sa kana nga video nga akong ipakita sa inyo guys, isa lang ang naay din ha. Isa lang ang costume nga naay siga-siga, which is katong na siya mga lights sa iyang Torotot. So, siya jud ang grand winner. So, naapoy second prize, third prize, upat ka consolation prize. Kanat naman guys, wala jud ko. Paet. So, guys, karon lang. So, akong first ipakita sa inyo ha, kay katong itong napa ko din sa Muada Pit. Ayan. Ang Muada Pit, video ko sa mga silingan. During katong para makapa-picture taking daw sila sa ako, before kumuha to dito sa Sangguniang, sa Rizal Park, which is held ang katong Torotot contest. So, after ato is ang katong overview, katong ipakita mi tanan sa o the last ako ang single performance. So, in 3, 2, 1.
Uy!